Pass to Jordan. Jordan, pass to Musa. Musa to Serrano. Nagpapasan to Halili sa ilalim. Pinilit, wala na block. Nakakuha ni Musa ang bola. Serrano, jump. Lugo sa elbow. Iwa by number 14 to Harot number 20. Pass to number 20. Nagkahanap papasahan. Pass to Harot. Pinira sa side. Lugo. Naribawa ng bola ni Heidi. Pass to Halili. Halili, team line, na block by Slow. Rebound number 14 to Harot. Harot pass to number 20. Pinasa sa ilalim. To Musa. Musa number 14. Pass to Jaime number 15. Jump to side. No good, malakas. Naribaw number 4. Number 4 pass to number 20. Harot. Pass to number 14 ni Dina. Nice nila bola ni Jaime. Nice nila bola ni number 14. Number 14 pass to Leo number 20. Leo jump the 54 line. No good. Naribaw ni Dina. Sa ilalim, tinira. Wala. Naribaw ni number 20. Number 23, Serrano. Serrano to number 19, Umali. To Brain. To Umali. Tayo sila bola number 20. Pass to Daroga. Harot pass to number... Oy, may sumabi. Foul number 20. Jordan. Number 11 on the 15-foot line. The first man is Nobu. What about the second row? The second row is in. Score, roll one. Rebound Serrano to Umali to Dream. Pass to Jordan. Jordan pass to Umali. Jump. Nogut. Rebound by Harot. Harot. Pass by Umali. Oy. Wala bola. Nakuha ni Dream. Pass to Jaime. Jaime. Sura. Pumasok. Inbound number 4 pass to number 28. Harot is to harass by Musa. Harot pass to number 4 to number 20 to number 11. Tinira sa side. Wala. Malakas. Naribar ang bola ni Umali. Umali number 19. 6 minutes. Serrano. Wala. Malakas. Oy. By number 4, pass to number 20, Harot to number 20, sa gitna, pinilit, wala, naribar ang bola ni Jordan, nagmaunin, Jordan, sinaksak, wala, naribar number 20, pass to number 11, pass to number 14, pass to Harot, oy, nasa sila bola ni Jaime may dalang bola, Jaime. Pass to number 19. Wala. Uy. Sa bobo. Harot ang may dalang bola. Pass to number 4. Sinaksak. Pumasok. Score okay. Ibon Jaime. Pass to number 20 Jordan. Jordan papasahan. Pass to Musa. Musa. Pass to Jaime. Uy. Nice to lang bola number 4. Pass to number 20. Harot nagmamadali pa. Uy. Hindi nakita ang pasak. Nakuha bola ni number 14. Haras by Jordan. Nice to lang bola. Oh, that's number 13. Musa. Pass to number 4. To Harot. Pina sa number 20. Wala na block ni Jaime. Jaime pass to Palu. Umali. Pass to number 15. Jump. Nogut. Wala may Serrano. Number 22. Pinilit. Wala. Naribaw ni Serrano. Pinira. Kapos. Naribaw number 4. Ang bola. Number 4. Pass to number 14. Pass to number 12.
Nag-aarap pa sa pass to number 28, Harot. Pass to number Sable. Well, to shoot on number 4. Pass to Harot, number 28. Harot to number 20 sa ilalim. Number 20, pass to. Pass to na Roma. Na-steal lang nila. Uy, may sumundot. Foul number 11. Number 11 foul. Nag-uumpisa na po ang ating Zumba. Ama. Musa, pass to si Rano number 32. Tuhay na sa ilalim. Pinilit, lumabasok. Inbound number 14 to number 28, Harot. Uy, foul. Number 13, second personal foul. Number 28, pass to number 11. Number 11, pass to number 4. Time to shoot. Tinira sa 3, nagtangka, wala. Naraman number 20, may sumabit. Who's foul wet, di ko nakita. Foul number 19, Umali. 2 feet through by number 20, the first attempt is in. Bikoy, taan. Taan. The second attempt is Lobo. Jaime, pinilit. Wala, malakas. Nariwa number 20. Number 20 to number 13. Sinaksak, wala. To Jaime. Pumasok, nakuha sa Philip. Number 28. Number 40. Nagtangka sa 3. Tinira. Wala. Nariwa ni Jaime ang bola. Jaime. Pass to Musa. Tinira. Pumasok. Inbound number 14 to number 4 to number 14. Ang oras, 1 and 40. Number 40. Pass to Harod sa 3. Tinira. Pumasok. 3-point Harod. Inbound to Mali to Jordan. Jordan. Pass to Jaime. Jaime. Sinaksak. It's a traveling. Inakbo ang bola. Traveling. Inakbo. 1 minute and 18 seconds. Inbound number 14. To number 28. Pass to number 11. Tinira. Wala malakas. Na-rebound ni. Uy, nagkasindutan. Last stop. 8 and 10 seconds. Musa. Babad si Musa. Musa to Umali. Umali, pass to Jordan sa gitna. Tinira, wala, malakas. Narima number 20. Number 20 to Harot. Pass to number 11 sa ilalim. Pumasok. Easy 2 points. 45 seconds. Score all time. Inbound number 13. Number 13. Pass to Jordan. 10 to shoot. Nice steal ang bola. Number 14. So white ball. Inbound Serrano. Serrano to three. Inina. Wala. Nariwa number 20. Number 20. Pass to Harot. Harot to number 14. Sa 15-foot line. Inina for 2. Score 11-9. 15 seconds. 14. Baser na lang po. Musa, 10 seconds. Serrano. Upo, 2 seconds. Harot, pass break. To number 20. End of the first quarter. Ang score, 11-9. 11. Number 18, Mel. Pass to number 10 to Mel. Pass to Harot sa 3, Tinira. Wala. Naribaw ni Serrano. Serrano to Mali.
Jaime sa ilalim. Tumali Jaime, pinilit, wala. Nariba ng bola ni Umali, number 19. Pass to number 33 to Jepoy. Sa 3, tinira, wala malakas. Nariba si Waro. May sumabit. Foul. First team foul. Kuya, matapang. Matapang yun ang mimipa. To provide number 32 Serrano, the first attempt is no good. What about the second throw? The second throw is no good again. Number 14 pass to number 18. Number 18 pass to number 10. Dinukot pa. Grabe yun ah. Masok. Rebound number 32 to number 44. Jepoy, pass to Dream. Dream to number 4, Jepoy, Jaime. Nagtangka, miss. Number 18 to number 28. Pass to number 17, Kirira. Tapos, naribaw ni Jaime. Nice pass. Pass. Number 18, Kirira. Masok. Malita. May isang pass po dito. Tigruruba isang baso. I-vlog ko lang kayo. Number 19 to number 4, Jepoy. Jepoy to Green. Babag si Green ngayon. Try to shoot. Umali. Pass to Jaime. 5 to shoot. Kirira, wala malakas. Nariba number 17. Pass to number 14. Pass to Harot. Harot to number 18. Kirira, pumasok. Score 17-9. Jaime. Jaime to Jepoy. Ayos. Tatawag ka mamaya. Nasa basketball lang. Jaime, tinira, wala, malakas, naribaw ni Jepoy. Jepoy, pass to Mali, tinira, wala pa rin, naribaw ni timeout! Out! Inbound Jaime. To number 10, Jaime. Pass to number 18, number 18. Mahirap pa kayo niya, masyado mainit. Hindi ko nakita, Harot. Tinira sa side, wala, malakas. Naribaw ni Umali. Umali to 20. Benten to Jepoy. To Benten sa gitna, wala, malakas. Nice Musa. Uy, Musa, nice. nagkasumputan. Nag-start Harot. 13 to Kaya ka muna shoot. dyan o. 13 to shoot. Jaime to Serrano. Serrano to side jump. For 2. Basic. Mainit pa yan eh. Nag-edit na si Serrano. Number 28 to number 18 to number 14. Tinira. Malakas. Naribaw ni Jaime to Benten. Benten. Pass to Serrano. Serrano. Tinira. Wala, malakas. Nakuha ni Benten. Pass to Umali. Pasok. Iba number 14 to Haro. 5 minutes, exactly 5 minutes. Number 18. Pass to number 17. Wala. 17 again. Dabak. May sumabit. Foul number 15. George. Foul Jaime. First personal foul. Ang oras 4 minutes and 55 seconds for the second quarter. Two-point throw by number 17. The first throw is an airball. Ano, may tinapay dyan. Bigyan mo tinapay. Tinapay dito. Oh, kain muna kayo. Parang hindi na kayo makatakbo. Eh. The Yung pala yan. Eh. Dugo. Dugo by number 19. Full body pass to number 4.
Jepol. Pass to number 19. Jaime. Pass to number 19. Umali. Wala. Targo ni si Rano. Si Rano to Jepol. Tinira. Wala kas. Number 14. Pass to number 28. Harut to number 14. Ganda ng pasa, oh, sayang. Narawa ni Umali to si Rano. Si Leo, Rano to Leo. Umali. Pass to number 17. Pass to number 28. Harut. Nagtakla sa 3. Tinira. Wala. Malakas. Narawa. Okay. That's substitution red. Jepol. To number 15. Jaime. To 20. Tinira. Wala. Malakas. Narawa ni Jaime. Jaime to Umali. May sumagot. Foul number 17. Busgan, may tinapay, busgan mo. Mamaya. Sabaw lang muna tayo. Second attempt is Dogo. Rebound by Jaime. Jaime. Pinili. Pumasok. Score 19-15. Ang oras 3:40. Nel sa 3. Tinira. Wala. Malakas. Uy. May nakita ulit. Tinula. Kitang-kita. Foul number 20. Second personal foul. Kasama na yun. Jepol. Pass to Umali. Substitution ref. Umali out. And number 6 in. May tinapay, oh. May dalang bola. Pass to Harot sa 3. Tinira. Patay. Pumasok. 3-point. Harot. Rebound si Rano to 20. 20. Kalpapasan. Pass to Jaime sa 3. Boarding pa yun, ah. 3-point. Jaime. Bumawi. Score 22-80. Exactly 3 minutes. Harot sa 3. Tumutol. Wala. Malakas. Nariwala natin. Uy. May sumabit. Foul Eugene. Number 6. Second team foul. 2-3 number 20. Tinira. Ang unang pambabaslo ay pumasok. Ang ikalawa ay pumasok ulit. Inbound si Rano to 20. Ang oras 2:50. 20. 20. Reset. Pass to Jepol. Jepol to 20. Sa gitna. Pumasok. Nel, ako yung dalawang bola. Nel. Pass to 20. Pass to number 28. Harut. Pass to number 10. Sa 3. Tinira. Wala. Malakas. Tama na Harut ang bola. Harut. Pass to number 18. Nasugot ng kalaban. Inbound Nel to Harut. Harut. Type to shoot. To number 17. Tinira. Wala. Pass to the bola. Number 17. Pass to the Roma. Number 14. Pass to number 10. 10 to Jepol. Jepol to si Rano. Tinira. Wala. Nariwang ulit. Wala pa rin. Siya pa rin ang nakakuha. Wala pa rin. Nariwang number 18. Number 18. Pass to Harut. Tinira. Wala pa. Uy, nasugdot. Si number 8. Nasugdot number 28. Ito, jump. Go. Wagad Harut. Pass break to number 18. 18 to number 10. Pass to number 20 sa ilalim. Tinira lang. Nariwang ni Eugene. Pass to Jaime. Jaime. Pinilit. Wala. Nakuha ang bola ni Harut.
Harut, uy. Nel. Nel, pass to number 20. Pinira sa 3, wala. Dari ba number 20? Sa gitna, pinira, wala. Yang. Ay sinabi. Foul. Second personal foul, 13 foul. Two free throw by number 20. The first throw is in. What about the second throw? Quarter tayo kakain. The second throw is in again. Nakumpleto ang dalawang paglubos doon ni number 20. Ete na may dala ng bola. Pass to Hayden. Nice steal ang bola. Neil 2 in 1. Neil layup for 2. Score 28-20. 40 seconds. 40 seconds. 20. Pass to Serrano. Serrano to 20. Nice steal ang bola. Number 20 to number 18. Pass to number 28. Harut. Neil layup. Easy 2 points by number 28. Harut. Inbound checkpoint pass to Eugene. 20 seconds. Tinira sa 3. 3-point Jaime. 15 seconds. Harut. 10 seconds. Baser na lang. Number 18. Tinira. Wala. Number 32. Naribay pass break to Jepoy. To Jaime. Wala. The score 30. Rebound Umali to Benten. Benten to Jaime. Tinira sa 3. Batay na naman oh. Nakarami na yun. Nakakabala si Jaime. 3-point Jaime. Rebound number 4. Pass number 18 there. Then pass to Harut. Harut. Paras by number 15. Halili. Harut to number 20. Number 20. 5 to shoot. 4 to shoot. Halili. Leo. Wala. Malakas. Pari daw number 20. Leo. Leo to Harut. Pass break to number 18. Sa ilalim. Tinira sa side. Wala ka post. Naribaw number 14. Tundil ang bola. Tayo silang bola number 10. Pete. 1-on-1. Uy, pinik. Ganda ng peke. Rebound number 12 sa number 18. Number 18, pass to number 14. Tinira sa side. Wala. Naribaw ni Umali. Pass to Benten. Benten. Kinasa ilang kay Eugene. Napakaganda. Easy 2 points by Eugene. Paborito. Score all 30. Harut sa 3. Tinira. Patay. 3-point. 3-point. Harut. Mula ng 3. Benten ang kailangan bola. Pass to Halili. Halili to Benten. Nice silang bola number 20. Number 20 pass to Harut. Malakas. Umali to Jaime. Jaime, tinira. Pumasok. Burrito. Nel to Harut sa 3. Tinira. Wala. Malakas. Narba number 20. Number 20. Tinira. Pumasok. Nakuha sa pilit. Baga sa prutas. Nakuha sa pilit. Number 10 to Halili. Ang oras, 7 minutes, 30 to shoot. Bete, tinira. Wala. Narba muli ni Bete. Tinira. Wala pa rin. Narba number 20. Number 20. Pass to number 18 to number 4. Hilea. For 2.
20. To Jaime sa 3. Malakas. Naribaw number 20. Pass to number 4. Number 4 na may dalang bola. Pass to number 18. Number 18. Pass to number 14. Number 14 sa gitna. Grabe. Iba number 15. Pass to Vincent. Halili to Jaime. Jaime to Vincent. To Vaso. Easy pass. Substitution break. Vincent out. Jepo. Number 14 to number 20. Tinira, wala, naribaw ni Umali. Pinili, pumasok. Iba number 20 to number 28 haro. Para to number 4. Nice silang bola ni Eugene. Pass to Sierra number 22. Number 22, uy, iniputan. Veterans! Time out! Tuloy. Ayun. Sponsor to. Sponsor ba yan to? Musa nga, ayaw na pumasok eh. Last silang bola ni Jepoy. Jepoy to Halili. Malakas. That's Halili. Pass to number 14. Pass to Bell. Jump. No good. Rebound by Jepoy. Jepoy number 4. Pass to Eugene. Eugene jump. To 2. Hindi, ngayon ko lang ginamit. Lumabang Naglalaro na ko siya. Alvado. Dinadala kasi walang magkakaroon. Ang ng isang puntos. Number 18 to number 14. Pass to number 20 sa ilalim. Pass to number 28. Harot. Jump. Wala. May foul. Halili. Overpatig yun. Overpatig yun. Sabi yata po yan eh. First throw is in. Score all 40. Ang oras. Score and 47. Milo ba? The second throw is no good. Kuha by number 40. Number 40 ng may bola. Uy, sinaksak. Wala. Pass to Musa. Di ba atakbo? Ganda na pasa. Sinasayang Paltugan tira. nariwang ni Harot. Harot ang may bola. Pass to Harot. Harot tuloy na. At kasundutan. Latsa. To Jepoy. Umali to Eugene. Pass to number 1. Number 18. Nilayap. Pupo. Is it Pupo? Inbound Musa. Pass to number 4. Jepoy. Wala. To number 18. 18 to 28. Pass to number 4 sa 3. Tinira. Wala. Naribaw ni Umali. Nice silang bola ni Harut. Harut sa 3. Kapos. Inbound Jaime. To Musa. Pass to Jaime. Pass to Serrano. Serrano umatras. Tinira. Wala. Naribaw ni Jaime. Tinira. Wala. Number 50. Pass to number 14. Number 14 to Harut. Ni layup. Wala. Naribaw ni Umali. To Serrano. Foul. Illegal screen. Umali, illegal screen. Top goal 90. Second cut. Mindset ba na? Number 18, jump.
Logut. Nilabay ng nagpukit. Tinira. Wala. Malakas. Narinig ni Sirano mula. Sirano pass to Jaime. Jaime nagmamadali. Pass to Luisa to Jaime. Nice Sinaksak. pass. Wala. Aldo Pira. Nakuha ang bola ni number 20. Number 20 to number 18. Hindi na pumapasok eh. Baldo Ginira eh. Magaganda yung pasahan. Score 44-40. Ang oras 2 minutes and 25 seconds. Kusa. Pass to Jaime sa 3. Wala. Naribaw number 4. Number 4 to Del. Number 18. Pass to Harut to number 4. To number 18 sa side. Pinira. Wala. Naribaw ng bola ni Jaime. Pass break to Sirano. 2-1. Si Newball. Masuk, tikang makawala. Number 18. Pass to number 40 sa gitna. Tinira. Pumasok. Napakaganda. Easy. 1:45. Score 46-42. Busa. Akbay na lang bola. To Jaime sa gitna. Pass to Bali sa gitna pa rin. Nagagawan. Hirap kasi mag-start sa 6. Simbol ng oras, 1:30. Chepoy, tinira, wala. Sinundot. One and 25, 11 to shoot. Jaime to Sirano sa side, tinira. Pumasok, napakalamig. Natira. 1:14. Nel, pass to Harut. Harut to number 14. Tinira jump for 2. Inbound to Bali. Last 1 minute. Busa. Pass to Sirano. Tinira sa side. Wala, malakas. Nariwan ang bola ay Harut. Pass break to number 18. Dahil still ang bola. Oh, number 18. Number 18 sa gitna. Pass to number 14. Tinira. Pumasok. 35 seconds. Ayun. Pass to number 4. Chepoy. Tinira. Wala ang lakas. Nariwan number 14. Pass to Harut. Ikot. Harut. Dahil still ang bola ni Jaime. Jaime. Pass to Bali. Foul number 28. 14, sorry. Foul number 14. Asan na lang ang marinig. 15 seconds. Chepoy. Pinilit. Wala. Dahil na number 20. To number 18. 2-in-1. Pinira. Wala. Nariwan ni Green. Pass to Bali. To Jaime. Pinira sa 3. Wala. Score 50-44. 50-44. 6 points. Harut sa 3. Wala. Naribaw number 10. Pass to number 17. Pass to number 18. Number 18 to Harut. Pinira sa side 3-point. Wala. Naribaw number 11. Number 11 to number 10. Number 10 to Nakoy. Nagkagawa. Naribaw ng bola ni George. Pass to Sirano. Sirano has by number 11. Number 11 to number 10. Bente. Oh. Ha? 18 to number 19. Pass to number 15. Jaime. Kala kayo dyan. Pass to number 19. Uy, tumapit. Ayan. Number 70 to Harut sa 3. Tinira, wala. Naribaw ni Sirano. Sirano to Bente. Bente to Jaime. Jaime. Foul number 70. Second. 40 to shoot. Tinira, wala. Naribaw ni Sirano. Pumasok. Talaga. Ang oras, 18:40. 18:35. 16 to shoot.
Nail, pass by Jimboy. Time to shoot. Nail. Pass to Harun. Pinira. Pabol. Masuk. 52-46. Anim. 50 to Jaime. Jaime. Wala. Narinig number 11 to Harun. Substitution rep. Kete. Sa gitna. Pinira. Wala. Narinig number 17 to number 10 to number 28 Harun. Harun to number 18. Uy, sinipa ang bola. Tete, Jimboy sa 3. Napakalamig na 3-point. 3-point, Jimboy. Ipin to shoot. Goal. Nice na bola ni Bete. Bete. Pass to Jaime. Pinira. Wala. Narinig ng Jimboy. May sumabit. Foul number 11. Sa Kevin's Google. Third na? Malapit na malapit. First game ba? Last game ba kaya? Second attempt is in. Harun. Pinira sa press. Wala. Narinig ni Eugene. Pass to Bente. 52-50. Bente. Sir, pag na-shoot, time out kami. Jaime sa 3. Wala. Pinalag ni Eugene. Wala. Narinig. Wala ni Serrano. Pinira. Wala. Narinig number 17. Number 17 to number 18. Number 18 to Harun. May layup. Napakagandang layup doon. Ang highlight. Ayaw pa sa ere. Jimboy. Ang highlight. Jimboy. To Eugene. To Bete. Pre, wala na munang time out. Ang oras. Exactly 6 minutes. Eugene sa side. Pinira for 2. Iba number 17 to number 18 to number 28. Time to shoot. Kay Jeff! Bill. Pinulit. May sumabit. Who's foul rip? Di ko nakita. Substitution 35 for the final quarter. Ang unang pangumuslo ay pumasok. Ang mga dati ng ikalawa. In or out. Kaya ka muna. Kaya no. Parang hindi ka na makatakbo. Kaya ka muna. Ang ikalawa ay out. Ako pa rin ang bola. Nice pass. Let's start. Jaime to Bente. Bente sa Chris. Wala bukas. Naribaw ng bola ng 20. Ruba lang po ang takal ng Sopas. Jepol sa 3. Tinira. Wala malakas na rin ni Bente. Tinira dyan. Pitagod. Uy, wala number 20. Number 20 to number 18. Number 18 to number 20. Number 14. Baso. Ang Sopas dito. Ruba lang po. Jepol to Bente. Nice. Pinira. Wala. To Jepol. Substitution rep. Inbound Harun. Number 18. Score. Shooter talaga. Popots by number 18. Busa. To Jepol. Jepol to Umali. Umali. Pinilit. Ang oras, 4 minutes and 18 seconds.
Number 18, nagpapasahan. Uy, ginawa na naman football. Ginawa na naman football. Pusa. To Jaime. Jaime. Wala. Number 20. Number 20 to number 18. Pass to Harut. Harut to number 14. Sa iyo yung gitna. Pumasok. Busa. Terus may Harut. Busa na-block. Nice lang mo number 20 to Harut. Harut to number 40 to Harut. Wala. Time out! Palmado. Wala na. Wala na time out. Then, pass to number 40. To number 40 to Harut. Harut pilit sa 3, tinira. Wala ka sa rebound si Rano ang bola. Si Rano to number 19, Kuliwan. Number 19, sinaksak. Pumasok. Iba number 20 to Harut. Harut tinir. 61-54. 61-54. Time to shoot. Will. Tinira sa number 14. Wala na rebound ni Jaime. Pass to Bente. Bente. Sinaksak. Uy, to number 4. Tinira sa side. Pumasok. Iba number 40. To number 20. 2-30. 56-61. 13 to shoot. Then to number 4. Na-block. Tagal pa tayo. Usman Rick. Personal foul. Parang sa batos ako para nakatakbo-takbo. Two free throw by number 4 is no good. Wala, di masuk. Harbaw ni Jaime. Jaime, nice lang bola number 18. Pumasok. Napakagandang steal. Jaime, to J-Point. J-Point sa 3, tinira. Wala. Nakakuha bola ni Harut. Pass break to number 18. Wala. J-Point. Ubali. Ubendit. Wala. Wala number 20. Harut. 1-40. Number 14. Wala. Narabali J-Point. J-Point to Jaime. Foul number 4. Blocking foul. 21. 14 to shoot. 20. Foul number 18. Wala penalty. 20. To J-Point sa 3. Wala. Narito number 32. Pinira. Pumasok. Number 14. Score 63-58. Number 14. Last 1 minute. Number 14. Time to shoot. Number 18. Number 18. To Harut. Pinira. Wala. Naribaw ni si Rano ang bola. 63-58. 50 seconds. Harut. To number 14. Nilaya. For 2. 40 seconds. 35 seconds. Beating. 65-58. Serrano. Tinira sa 3. Napakalamig kulon. 3 point. Serrano. Inbound Harut to number 14. To number 18. 20 seconds. Number 19. 15 seconds. Passer
lang. Substitution. 65-61. 13 seconds na lang po. Pasir na lang ang maririnig. Warning for penalty. 65-61. Wala na, oras. Yung dalawa lang, parang over. Kanina yung mga tira na pinapasok. Hindi pumasok. Dapat paglabas pa lang kayo na, pero ano. 7 seconds. Pasir na lang ang maririnig. Tira mo na! Oh! Pinakot pa. Congratulations! Masarap. Ha, magsopas na lang kayo.